Agila, Miguel of Yatat. Good morning, Agila. Bigyan kita ng jacket, Agila. Agila, may jacket ka na. Good morning sa iyo. Salamat sa pag-nagyan ha. Paglalaw. Magandang umaga sa inyong dalawa yan, Kapango, Agila. Anim. Sabi kayo, yan agad kumaan kayo. Mga anim, mantika. Maraming salamat, Agila TV. Maybe I will live without you. Can't you feel the love tonight? Ha? Day man. Day na ko minawit baga duman pag agi ko. Ari doon sa ibong. Diretso ka na. Diretso na ako. Diretso rin na. Kaya nagtatangan. Kiri. Dodol. Ilang video singko. Di pa nakarabot ko hapon. Sira under mic. Ting ba to? Di police. Day. Nasa daw. Nasa group chat man kayo. Sa group chat ko. Taga bato. Aram kayo. Para mo naman ang ano mo. Marunong mo. Manong mo dahil ito si. Minsan
talaga kita niya ako kan. Pag dulom-dulom. Iba ka? Dito. Pero yung nga. Matagal siya sa... Yan ang umurag niya amin. No? Open up. Ano? Ito. Manok. Tapos main. Ayun, hiwa ko. Hmm? Kaya, yung isa. Hindi. Hapon na buron-buron niya sa gagano, no? Pinikot-ikot ko. Kasi sabi ko baka mamayang hapon. Hindi siya maka-akit. Bilad yan. Yan. Yung, ano nang, ano. May transfer ako doon na ano. Kasagi niya. Mamaya patay man naman. Hmm? Hindi ano, nakakala to. Nugot niya maang. Nugot niya naman ang saging. Baka na to talaga. Sa may ubo, no? Ang laking ganda ng saging, inuubos ng animal niya. Ang saging niya. Kalamansi doon, no? Mga tuyo. Nung nilagay ka din doon, Oo. sabay mo bubong banda. Oo. Kala ko nagbigay niya ito yung ano, kakanbang. Tira pa. Ano nagbigay pa? Diya? Ha? May inuman ba rin kayo? Yung kahapon yung hindi nakapunta. Mga Yung kahapon, mga hindi nakapunta. hanggang, Ito. hanggang ano, ang araw ang kasi pag din ang asawa ni Richie, si Richie, ano,
kahapon, maghapon nung nag-apot. Gusto nga yan sila bago mag kasi lang mabago mag ng bata mag grade 1 eh. Maayos-ayos na ba? Ano pa bayaran ka? Umuwi. Nag-live. Mag-inom ka ng tubig ng butsi mo. Tigas-tagas niyan. Meron yung ipon. Buti ang tatlo makulit, hindi naman. Kahapon, sunod na sunod sa akin. Ikaw, walis ako. At kaya dyan lang maayos kayo dito kasi pinagkain sa likod ng saging. Kaya pala sunod na sunod yun sa akin kahapon. Unsi na lang. Ang ano na. Ang tulog ng gabi. Kasi Tinago ko kasi katabi yung ano. Hindi mo kasi nilalagay yung pagkain ng manok. Laging puno ka naman ang lagaya mo. Init pa ko ng tubig. ano naman yung tira mo ah? Meron pa yun? Kanina, yung natira ko. Hindi mainit. Kalalagay ko nga ng waga. Tinara sa intirang kape natin. Nandiyan na rin sa kagabi. Kala niya yung magkakabit na. Ito na din yata. Kala magkabit na ng internet. Sabi ko sa akin. Sabi, kaya ko. Kaya ko atin. Magkabit na yung internet. Bakit hapon sila pumunta na magkakabit? Hindi man nila pinutulan. Ina-revise nila. Dito, hindi pwede nga ililipas sa ang bayaran mo. Doon kay Jesan, pwede. Tiyak pa. Naiwan-iwanan na siya, Dad. Takbo-takbo na yung itim. Ano na gano'n, no? Ang ganda. Pagkalitan niyo. Luma na ito, mga bagotas bas na yun. Mabuhulog pa yan. Yung malumang balong balahibo niya. Ano siya? Nagbuka pa yung galit. Ano? Ano? Galitan Kanya, no?
Ganun galit na galit siya na sa talagang lumubo yung Hindi mo kasi linunok eh. Galit na galit siya. Kasi ano, ito man baka gabi na.
Ang bagas mo nang ito.